Hello world! Hello mga kababayan ko! Kumusta po kayo lahat? Awat loobin ng Diyos na tayo po ay nasa mabuting kalagayan. Maraming salamat po sa Diyos sa inyo po, sa inyong suporta sa Filipino TV and Filipino Life Stories. Papunta po tayo ngayon sa 100 Island, Lucap, Alaminos City, Pangasinan, Philippines. Ang dami pong mga tricycle na naka-standby po dito dahil ito po ay government school ng Alaminos City. At meron din po tayo na simbahan dito na malaking Iglesia ni Cristo. Marami na pong mga business establishment po dito. Nag-uulan na po dito mga kababayan ko tuwing hapon dahil September. Kaya nag-uulan pa po siya at papunta po tayo ngayon doon. Dahil meron po tayong babalikan na sa handicrafts na nag-feature po tayo sa Filipino Life Stories. At ang priority po natin sa Filipino Life Stories ay yung mga small to medium enterprises. Siyempre, kailangan po natin na supportahan po ang ating community. Mabuhay po ang Pilipino at siyempre, itaas po natin ang antas na ating pamumuhay at tuloy-tuloy lamang po ang ating pamumuhay kahit po na nakakaranas po tayo ng bagyo o baha at ang ating gobyerno naman ay nilulutas po ang ating problema sa mga flood control anomalies at maging bahagi po kayo sa ating gobyerno at siyempre isumbong po sa Pangulo kung ano po yung mga suliranin po natin sa araw-araw at sa ating mga paligid, siyempre sa ating mga lugar at sa barangay at sa ating nasasakupan. At ang ating gobyerno ay lulutasin niya po ang ating mga suliranin at dapat po priority po, enough is enough ang mga topic po natin about korupsyon. Tayo po ay maging bahagi po dahil tayo po lahat po ay taxpayer. Mabuhay po ang OFW po natin at malaki po ang naiambag nyo sa ekonomiya ng ating bansang Pilipinas, pero syempre masakit po sa atin na ganito po ang naging suliranin natin na instead na makatulong po o masuportahan po natin ang ating mga kabataan, ang ating mga estudyante ay nagtitiis po sila sa mga kanilang mga eskwelahan sa paaralan na hindi pa natapos-tapos at napepending po yung mga transactions na ginagawa ng ating mga ahensya. Syempre kailangan po natin na maging bahagi at makialam, punahin dahil yun po ang ating karapatan. Bilang Pilipino, bilang taxpayer po, ito na po yung sa Barangay Lucap. Bago po ito na, ano itong tawag dito, yung signage? Anong tawag dyan? Barangay signage. Barangay signage. Oh, yan po. Ang dami na pong mga ano po dito, mga kababayan ko, yung mga taga Alaminos, Pangasinan, miss nyo na po ba umuwi? At syempre, nade-develop na po, dumadami na po ang mga business establishment po dito. Kahit po na ano man ang dumating sa ating buhay, tuloy-tuloy lamang po sa awat loobin ng Diyos. Pero syempre, dahil sa dumaan po yung Typhoon Emong, naapektuhan po yung kuryente po dito sa part ng ng Alaminos City. Unti-unti po na nilalagyan na po ng kuryente at naaayos na po. Syempre may mga naalis na mga punong kahoy dahil sa yung Typhoon Emong may kasamang hangin na kaya po sila dahil sa syempre tabi po ng dagat. Pero marami pa pong pumapasyal dito. Pero sa ngayon po, unti-unti na ibinabalik po sa dati na sigla ng ating turismo, ang 100 Island.
Yan, yung mga taga-Lukap Elementary School. Shout out to everyone, yung mga taga-ibang bansa na nag-base na mo sa Amerika, sa Europe. Meron po tayong mga kaibigan na nasa Japan. Hello to everyone, FW. Shout out to all our subscriber. Maraming salamat po sa suporta na ibinibigay nyo po. At syempre, lahat po ng ating mga ginagawa ay dedicated po ito sa atin bilang Pilipino, para sa mamamayang Pilipino. Ibinibahagi po natin ang ating mga lugar na aming nasasakupan at napupuntahan. At syempre, kailangan po natin na tumulong, sumuporta sa atin, sa mga ating mga kapwa Pilipino, lalo na po sa mga small businesses na nagsisikap na maghanap buhay para lang po na mabuhay sa araw-araw at may makain po sa araw-araw para sa ating mga pamilya. Salamat po ng marami po sa inyo, mga kababayan ko, at sa aking mga kaibigan. Maraming salamat po sa suporta na ibinigay nyo po, sa panunood nyo po, pag-share nyo, pagla-likes at comments. Maraming salamat po. Mag-comments lamang po kayo. Just follow the community standard para po magtuloy-tuloy po ang ating valuable content na ibinibigay. Open po ang suggestion. Sa aking mga Kapangasiense, mga taga rito, ito na po yung 2025 na development ng ating lugar sa Alaminos City. Yung madilim pa po yung pero nakikita pa rin. Ang oras po ngayon ay 5:34 PM. Pero kanina pa pong umuulan dito, mga kababayan ko. Kanina pa po umuulan. Paunti-unti. Tapos may bago po tayong Hotel Proxy. Yan Magpapasyal po kayo dito, mga kababayan ko. Meron na po kayo matutuluyan na bagong hotel. Although marami pa pong hotel dito ng mga transient, marami po kung meron po tayong budget million. Hotel Proxy. At sa ngayon, inaayos pa po ito. Yan, we are entering the Lukap 100 Island. Ito po yung sa 100 Island po ito. Yan, Yan. Ito po yung sa 100 Check Islands. lang. Ay, mag-bank po kayo. Mag-inquire po. Mag-inquire lang. Yung sir, diretso po. Ano to? Kwan? Kwan po siya. Hotel na po siya. Anong class nito? First class? First